Kita nyo naman, nakasakay na naman tayo ng roller coaster. So, papakita natin mga kasama natin. Today's vlog mga kasoy, pupunta na tayo ng TRP Western. Ayan. So, yun yung mga kasama natin. So guys, ayun mga kasama natin, oh. May bago tayong ano dito, oh. Oh, ayan na, dalawang player na bago, oh. Magnanay yan. So, yung isa, yan, alam nyo na yung mga yan. Ito yung isa, Boy Tulukbong. Ayan. Oh, saan tayo pupunta? Sa Western. Western yun. Ha? Swimming. Oo, swimming. Ano say mo? Wala daw. Ayan, magkikita yung mga kasama natin. Kaya see you! So guys, lalabas muna tayo. Oh. Ano masabi mo? Palagay ko, mag-i-enjoy tayo ngayon. Bakit? Kaso di tayo kumpleto. Oh. Naghahanap yung kasama natin. Naghahanap siya ng pagkakakitaan. Rumaraket yung isa nating kasama. So hindi tayo kumpleto, yung mga F4 di kumpleto guys. So ako tumakas lang ako. Yari ako kaya niyan. Ay kagawad. Saan tayo pupunta? Sasakyan? So pupunta muna tayo sa sasakyan guys. Dahil bibili muna tayo ng mga makakain. Siyempre. Dahil hanggang mamaya tayo dito. Kaya samahan nyo kami. Halika! Tara na! Oh, yan ha. Kakain na daw. Kain na. Mga dito, kain na. Sige. Yung kanin daw, tipirin niya, tipirin. Hindi ka na maliligo. Ay, sobra ka. Kami maliligo ka kami. Dapat tutog first ball kayo pwede nabigdagan. Baliktad, halata nga gawa niya. Kapilan. Sige na, malakal na ka nasi, kibig kasalanan. Kaya dapat marami. Wow, ikaw magtipid. Yeah! Pasali kang mersinan din. Oh, tunggal mong salok ha. Si Mang. Oh, pwede na yan. Siyempre, hindi pa na-perfect. May susunod pa yan. Oo, hindi na perfect. Una, hindi talaga perfect eh. Pangalawa, hindi perfect. Pangatlo, perfect na yan. Matik. Naghahanap talaga ng pangatlo. Naghahanap talaga ng pangatlo. Talikdamangan rin, oh. Ang linggo, marami na ako sa linggo eh. Oo. Marami nagre-review. Arem pa, oh. Ano masabi mo sa adobo? Ang sarap. Ako naman yaman, Brans. Na nga eh. Lubos na yung country oh. Oh, minum ka pa. Oh, yan ha. Pinagkumulto ano? Oh, picture tapa. 1, 2, 3. Oh! Meron na. Oh, ha? Wala Gini, arigo-rigo. Gini. Cooler. Baka sa pangatlo, pagkain naman ang wala. Dito pag-swing. Ay, tari ba? Kami kakain po. Oh, Chad. Oh. Ayan.
Kaligay na rin. Nya! Oy! Hindi na kalalam kasi dyan ako bisa ka rin eh. Oh! Oh, nakakatayo ako. Oh, sige nga. Dalawa ka nga kayo. Dalawa kayo. Dali. Magano kayo? Magsisid kayo. Tara, doon tayo kay Jobs. Tara. Doon kayo, bahala. Ayoko dun sa sa malalim eh. Uy, yung Bluetooth na ano, binasa mo. Tinanggal mo na sana. Hindi pa yan. Hindi pa yan. Ayos. Bilag na sa araw. Dada, dito tayo. Uy! Dito tayo ka, bilis. Ayaw ko pala. Basta ako yan sa pangalan. I'm sorry very much. Gago! Wag. May pilay ako. May pilay ako. May pilay ako. Awak tayo ko rin. Binasa mo to eh. Alam mo, ikaw lang ha. Grabe! Bluetooth wala na. Naka-play ba? Ano mga naka-play? Naka-play nga. Naka-play nga. Oh, sisilip ka pa. Okay. Job, sapat tayo sabi-sabi. Parang hindi puro seryoso. Okay, sabi-sabihan na tamo. Sabi-sabihan na tamo. Paparuti. Ay, dapat lang matsin na kamakar. Sige. Hindi lang ako na lang ano. Hindi, dapat tayo nga eh. Ayoko pa. Sabi-sabihan tayo hanapin eh. Paparuti. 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 Ah! Paparuti. Paparuti. Kung ako sa'yo, Jaja, bumalik ka doon, bihis ka na. Oo. Paparuti. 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 Oh, yan. Tapos mag-shampoo ka mo. Paparuti. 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 Alis ka, Dandan. Mababaw doon, hindi mataas dito. Kanin mo. Agak labi ka pa. Manibawas na ako. No.
Game! O, game na, nakabidyo na. O, babawi. ang saya nila guys. Oh. Solid guys. So, solid yung ano dito guys. Punta na kayo dito. Dahil kay Congressman Yap po itong ano na to. Place na to. Punta na kayo dito sa TRP Western. Punta na kayo dito guys. Napakaganda. Tingnan yung mga cottage. Napakalinaw ng tubig guys. Di mo na makita yung linaw. Ano? Tapos may pambata pa dun guys. Ayan. May pambata dun. May pamatanda. Kung gusto mong tumalon dito kahit wag ka nang bumaba. Ayan. Ayan guys. Napakaganda dito. Punta na kayo dito guys. Dito lang yan sa Western TRP Tarlac City. Ayan. So ayan. Yung bunga nga mo sumasargo sa tega ko eh. Pauwi na tayo guys. Dahil uwi na daw tayo. Ano mga kasama natin guys, no? Ayan, no? Harap mo nga yan, no? Harap mo yan. So ayun guys, uwi na tayo kasi ewan ko bakit uwi na tayo. Masagot ng pabalang-balang oh. Ba't uwi na nga tayo? Di ba kaga pa lang? Tumatawa. Time check ka. Sana all, oh. BG mo nga. Sana all! So guys, Sa nag-block dito sa lalaki ito, yan, block nyo na. oo nga, Para tapos na. unblock mo na ako please. So unblock mo na rin ako yung isang nag-unblock sa akin. Yung nag-block sa akin din sana. Lagwa mo yung dana kapali kini. So pauwi na tayo guys. Kapali! BG mo. Kainit lang oh. Na natin guys. Gaano pa nang Kumikita nga yung video ko tapos di mo video. natapakan ko pa yung tae. Ayan. So guys, pauwi na tayo. Ayan. Lagwa mo, malakwanta mo. Ang dami nagpupunta. Dahil kanina pa tayong maaga dito. So, BJ mo yung mga advance. Ayan. Ayan. So guys, kita nyo naman guys, pauwi na tayo. Kanina pa tayong maaga dito eh. Hello po, hello po. Ayan. So shout out sa inyo lahat. Lapagan! So guys, syempre mamaya mo ano yun yan, ayan. Gawa na akong video. Tapon yung sabo. Ito natin nilalagay. Mabibilad yung sabaw dun. Basta sabaw. Oh guys. Talan ko muna. Talan mo muna. Tapos buklat ko, buklat. Muna. Yan yung pang hahatak mo. Mas magkakasal ito. Yun! Patong ko dito, Brad. Mamaya di ba nakatalakat ko? Oo, nakatalakat daw mamaya dito. Siyempre magpaparada ako eh. Say, kay dana ko nan muna yun eh. Ayan na, Brad. So, video mo muna ako. So, dito na tayo magtatapos niyan, guys. Dahil, alam niyo naman, madami ng tao dito. So, madami ng tao dito, guys. Tapusin mo mamaya, pabuwi. Oh, sige. Sige, guys, see you. Saan pupunta? Saan kayo pupunta? Sa Mayantok. Saan kayo pupunta? Video mo si Christian Yap. Ayan. At saka si Susan Yap. Christian niya po? Susan Yap. Rans leletanay kayo ito ba sa Sige, Brad. Tatalan. Masibas kayo ulit swimming pool niya. Pauwi na daw to eh. Ay, ay, kaya po. Nukor na lang ang tuwa. Nagwa mo po. Oy, Achi. Soba me. Nagwa mo! Matalay taluklukan. Diba? Mag-request siya pa
Luklukan niya pala yung lamesa. Guys, wala pa yung iba nating kasama. Bigyan mo si Christian niya. So guys, ang init, solid. Ayun yung dalawa guys. Ayan. Si Bluetok at saka si ano. Ayan o. Pogi-pogi points pa. Oh. Ano? Oh. Pagod dyan guys, pagod dyan. Oh. Mamaw ko nga doon. Oh. Oy, kaway naman. Yan. Malayo pa uwiin natin. Uwi pa tayo ng Irona. So guys, ayan o. Yung dalawang patupat o. Ayan o. Ayan pa yung mga kasama natin guys. So ayun guys, pauwi na tayo guys. Sa loob. Daka pa ma. Ayan o. Pauwi na tayo guys. Oh. Kasama natin ha. Oh. Nyek. Pauwi na tayo guys. Hindi na may break. Nandiyan pa? Napaga tayong uwi guys. Akala ko alas 5. Lasing ko naman ah. Alas 4. Alas 4 pa lang, may araw pa eh.